gabi mga kolog, mga anti. Tugutin na sa ninyo na mga ina sa tagkatahuran ini mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Ayan, kumusta po ang inyong gabing ito? Ngayon po ay Miyerkules. Ay, hindi pala Miyerkules. Sunsa na Huwebes na po ngayon, no? January 11, 2024. Ayan, sa sobrang busy siguro, no? Hindi lang ako, ikaw din, no? Ikaw, angkol. Ikaw, ante, dahil nga sa kabisihan, nakakalimutan na natin yung mga araw, di ba? Oo, usahay. Minsan, tayo ay, wala na, hindi na natin alam. At mag-weekend na po tayo. Oo, bukas, Biyernes naman eh. Ganon kabilis po. Hello po sa inyo once again. No? Ito po yung programa po natin, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ito po ang programang Totoy na Love. Kasama niyo po si Totoy Bato. At kumusta-musta naman din ang ating mga paborito mga manong driver dyan siyempre. No? Kasama din si Auntie na isang pasahero. Ayan, kahit saan ka man ngayon. No? Nasa lansangan, nasa opisina, nasa bahay na. At hiling ko lang, no? Sana'y okay pa sa alright ang inyong lagay. At laging pasalamatan ang Diyos dahil nga sa sobrang napakaganda ng iyong araw lagi, no? Hindi ka nagkakasakit. Kahit sabihin natin, konti lang yung mga pumapasok na pera, pero at least, walang sakit, yung kalusugan mo okay. Walang gastos, wala kang absent. At siyempre naman mga kabisyo, no? Magandang pag-usapan natin dito ngayong araw at ngayong gabing ito. Etong tungkol sa mga nangyayari sa ating buhay, no? Oo, madalas kasi itong nangyayari kahit anong lugar, sitwasyon sa buhay, kahit anong oras. Minsan, no, dahil nga nagkakaganon ka, meron kang pinagdadaanan. Oo. At pag-usapan po natin dito ang yung pagiging mainitin ang ulo. Yung bang naiinis ka kaagad, no? May mga gano'n, no? Naiinis tayo sa anumang oras, bagay at lugar. Halimbawa, sobrang traffic, no? Sobrang traffic, naiinis ka na. Minsan hindi ka na makapag-isip, di ba mga kabisyo? Pansinin mo yan. Pag biglang tumatawag yung misis mo habang nasa biyahe ka, minsan biglang mo na lang sinisigawan, di ba? At it hurts ba ya? May mga bagay-bagay na hindi natin ma-explain po dahil nga sa mga pangyayari po nga napagdaanan po natin at ang hirap i-explain po mga kabisyo, no? Yung umiinit agad-agad yung ulo, no? Yan po ang ating pag-uusapan dito mga kabisyo. Kasi ang pagiging mainitin ng ulo, eto na ha, normal pala yun, ha? Normal ha? Kung hindi umiinit yung ulo mo, abnormal ka. Normal yan na bahagi ng tao. Yan. Ito ay isang natural na reaksyon sa iba't ibang sitwasyon o pangyayari sa buhay. Ito nga nasabi ko, no? Sinabi ko kanina nung naipit ka sa traffic, may biglang tumawag. Ganito, yung asawa mo naghihingi ng pera. Siyempre, minsan, hindi mo na alam kung paano sasagutin, no? Minsan, nasisigawan mo yung asawa mo. Pero later on, you will realize na what you did was wrong. Mali pala yun. Pero huli na lahat kasi nabitawan mo na yung salitang yun eh. Gayon pa man mga kabisyo, no, maaring maging masama ito kung ito ay nauuwi sa labis na galit. May mga road rage po mga kabisyo, no? Nakita po natin yun sa Facebook, no? Nag-viral po. Dahil nga sa sobrang init ng ulo, nilabas ng yung kanyang armas. Okay sana yung isang armas yung inilalabas. Hindi, joke lang. Ang ibig kong sabihin, normal yung magalit, pero yung reaksyon mo, yun minsan dapat natin, isip-isipin natin ng hindi lang 100 times. 1,000,000 times siguro, no? Maaring maging masama ito kung ito ay nauuwi nga sa labis na galit, pagsasalita ng masakit, o paggamit ng pisikal na kapangyarihan. So, eto po yung pag-uusapan po natin mga kabisyo. Yung naiinis tayo, yung pagiging mainitin ang ulo. Ayan. At meron po tayong pinost sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay po doon, ando naman yung mga mainitin ang ulo siguro. Naiinis lang, ha? Pero para to sa mga misis dyan, no? Kaya naman kung ikaw pamangkin ngayon, napansin mo siguro sa mother mo. Ayan, ito po ang katanungan po natin na naipost sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Ayan, may sumasabit. Ang nakalagay po ay,
Ano nga ba ang mga bagay na kinaiinisan ng mga misis sa kanilang mga mister? Minsan mga maliliit na bagay, no? Naiinis yung mga misis. At alam naman ng mister, naiinis yung asawa eh. At tinuloy-tuloy pa rin. Lami kayong Lucy. Dyan ang kigol. Anyways, kinigyapon si Totoy Bato. And maugya pa niya atong programang Totoy na Love. Din nilang sa 90.7 Love Radio. Maayong gabi mga kabisyo. I hear the ticking. Sasakyan si Ka.